Ating puntahan ang tinatagong yaman ng Barangay Bahile dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Tara, samahan niyo ako mga kabiyahe. Ito nga pala ang Cayulo Waterfalls na dito matatagpuan sa Barangay Bahile sa lungsod ng Puerto Princesa. Marami kang pwedeng gawin dito kasama ang pamilya, barkada. Nandito na nga tayo sa exact location. Kung nakikita ninyo, dyan tayo magpapark ng ating mga sasakyan. Wala namang bayad sa parking, kaya dito sa baba ng waterfalls meron ang pwedeng paliguan dito. May cottage lang dyan, pwede kayong may bayad ng cottage lang para mapaligo kayo kasama ng mga pamilya, mga kaibigan. At kung kayo naman ay aakyat ng waterfalls, mas masarap na wala kayong pagkain. Doon kayo kumain para maligo at saka kumain at talagang happy. Pag umakyat ka sa waterfalls simula sa baba, 15 to 20 minutes ang iyong lakad para marating yung waterfalls. Saktong-sakto lang po pala ito para sa mga beginner. Kapag nandito ka na sa waterfalls, pag-uwi, huwag kalimutan dalahin ang iyong kalat dahil malinis yung lugar na ito. At marami na nga palang pumunta ang mga tao dito at nakakaalam kung saan ang lugar. Yan, kung dito ka na, matatanong mo na yung Cayulo Waterfalls. Yung mga tao taga dito. Yung mga nauna sa amin. Yan. Backer?